150 million pesos budget ng DepEd hinaharang ng isang senador. Sino itong senador na to mga kababayan ko? At sino ba itong uh, hinalal ng bayan at kine-question yung 150 million pesos na karagdagang budget ng uh, Department of Education, mga kapatid? Bakit nga ba at bakit si BP Sara ay uh, humihingi ng karagdagang budget, mga kababayan ko. Ito, pag-usapan natin ngayong gabi, mga kababayan ko. Basahin natin ang isa sa mga statement na nakita ko at nilabas ng uh, Global Daily Mirror, mga kapatid. Medyo pagpasensyaan nyo na kung medyo ito muna ang ilalabas. Tingnan natin. Alright, paingin natin ito, mga kababayan ko. Sabi dito, mga kababayan ko, and remember this is DepEd, it is not CHED, sabi niyang gano'n. Commission ng CHED, Commission ng Higher Education. I'm sorry, dito tayo mag-umpisa. Dito tayo mag-umpisa. Sabi dito, mga kababayan ko, we are protecting our students from, sabi dito, Senator cheese Escudero is questioning the proposed... 150 million confidential fund of Department of Education. Ito po ha, ito po, hindi ko pa, hindi ko pa po, batalakayin pa lang natin. Tinatanong po dito ni Senator Jesus Codero, itong confidential fund na sinasabi ng Department of Education. DepEd, DepEd. Sabi dito mga kababayan ko, DepEd is a hidden vice, vice president by Sara Duterte. In an ANC interview on August 16, 2023, Escudero is the drilling numbers of the Communist Party of the Philippines of New People Army, CPP, NPA, NPA based on the data provided by the Armed Forces of the Philippines. Ito ha, ito, hindi ako nagsabi nito ha, hindi ako nagsabi nito sa interview to sa ANC, mga kababayan ko. Sabi dito, so why we need to increase this in the order? to protect our student from supposed recruitment and he asked, mga kababayan ko tinatanong ni ano kasi si VP Sara Duterte naghingi ng another uh, confidential uh, fund o budget na 150 million sa ating gobyerno para matustusan natin yung ating uh, ating uh, ating uh, what we call this ang ating uh, debt aid kasi sabi ko nga sa inyo kung hindi nga kung ang increase nga ng ating uh, nung increase nga ng ating uh, uh, mga teachers na inaangalan nila hindi magawa-gawa. So ngayon mga kababayan ko, kasabay na nito, yung kasabay na nito, yung mga programa ng Department of Education na ginagawa ni BP Sara Duterte na magkaroon tayo ng iba't ibang curriculum o activity sa ating mga eskwelahan. The question, nakikita ko dito kung bakit si BP Sara nag- -a, nag, -a, nag- request ng budget because marami tayong dapat na ayusin sa ating departamento lalong-lalo na sa Department of Education. Ito po yung reason na nakikita ko. Kailangan po nating sumabay sa mga naggagandang pribadong eskwelahan. Hindi porke private lang, ah, private lang may magandang education background, private lang ba ang kailangan na meron ganyan? Hindi po, kailangan yung mga public school natin i-upgrade natin kasabay ng pag-upgrade noon, syempre kasabay din noon ang pag-increase ng sahod ng mga teacher natin. 'Di ba? Bukod doon, may programa rin si VP Sara Duterte na nakikita ko dito na kontra communism, kontra doon sa mga nagre-recruit sa atin. Ito ang kini-question ni Senator Cheese Escudero. I'm not uh, hindi ko binabanatang si Senator si, si, si Senator Cheese, ha? I just want to be clarified. I just want to be clarified to everyone na hindi ko binabanatan si Jesus Codero dito. Bagkus binabasa ko 'yung sinasabi niya. Okay? So why we need to increase this order to protect the students from supposed recruitment then he asked, tinanong ni Senator Jesus Codero. And remember, this is DepEd. This is not CHED, Commission on Higher Education. He points out to VP Sara Duterte. The question, mga kababayan ko, ito at tatanungin ko kayo maka high school, uh, college lang ba ang nare-recruit netong mga CPP NPA mga kababayan? Tatanungin ko po kayo. Kasi the point dito mga kababayan ko, literal na sinabi to ni ni Senator Jesus Codero, DepEd lang daw. Eh ano ba pinagkaiba ng CHED at DepEd? Mga kababayan ko, pagdating dyan, sabi pa dito, you're talking about grade 1 to grade 12. Ang alam kong pinapasok, ayun na, ang alam kong pagpasok ng recruitment, alam pala ni Sen. Torchis, bakit di niya sinasabi? Ito lang ha, ito lang ha, mga kababayan ko. And remember, this is DepEd. This is not CHED, sabi niya ganun. Kung uh, uh, pinoint niya doon kay VP Sara, you're talking about grade 1 to grade 12 ang alam ko, ang alam daw ni Senator Jesus Codero, ang pagpasok daw ng recruitment ay meron man sa higher education. Bakit hindi nyo aksyonan yan? Di ba, Senador, na kayo? That's the question, mga kababayan ko. That's the biggest question. Kung alam nyo na ang pinapasok na ang higher education o yung sinasabi yung CHED, mga kababayan ko, tignan nyo, anong nangyayari? pati wala pa rin kayong ginagawang aksyon dyan? Di ba, mga kababayan? So, sabi dito, meron na ng higher education o college, hindi naman sa elementary at high school yan. Di ba? So, ganito pala yan. So, ganito pala ang laban dyan. So, ibig sabihin yan, ganito pala ang laban dyan. Senator Cheese, mawalang galang lang po. Saan ba dapat mag-uumpisa ang uh, magandang halimbawa? Sa college po ba o sa elementarya? Uh? Tanungin ko po kayo, mga netizen. Tatanungin ko po kayo mga kapatid, please comment down below saan mag-uumpisa ang magandang asal papunta doon sa pinakamataas na posisyon. Saan ba nag-uumpisa, mga kababayan ko? Anong ko po kayo bilang mga magulang, bilang mga nanay at tatay, saan ba nag-uumpisa ang unang baitang sa edukasyon? tungo sa matungo sa mas mataas na posisyon ng ating uh, ng ating pag-aaral sa elementarya kung sa elementary pa lang, magkakaroon na tayo ng programa anti-communism, mga kababayan ko, of course, pagtungtong ng college ng mga bata na aral na sila. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Mga mga kababayan, tama ba yung sinasabi ko sa inyo? kung sa elementarya pa lang nauunawaan na ng mga bata na yan na hindi pe pwede, hindi ganyan ang ginagawa ng gobyerno, masama ang komunisim, hindi nakakatulong sa element sa, sa mga pag-aaral ng mga bata. Mga kababayan ko, pagtungtong ng college niyan, hindi maliligaw yan ng landas, pati hindi marirecruit ng mga masasamang loob yan. Di ba mga kababayan ko, kasi sabi sabi ni Senator Cheese, you talking about the DepEd lang naman daw yan. Hindi naman yung, hindi naman daw hire uh, hindi naman daw yan Ched. Ched ba kailangan? Kailangan ba ng Ched? Ang tanong ko dito kung alam nyo pala sa Ched na nagkakaproblema ng ganyan, but ngayon pa lang hindi niyo maaksyunan. Of course, VP Sara Duterte, Secretary of uh, Department of Education, gagawa ng paraan yan, mga kababayan ko. Gagawat-gagawa ng paraan ng ating gobyerno. Nang sa ganun ay mapatunayan natin. Di ba tama ba ako mga kababayan ko? Hindi naman pe pwede na, oh sa elementarya, ituturo. Alam mo, sa elementary, ito, totoo to -toto, ha, sa elementary, usapang matinuto, mga kababayan ko. Sa elementary, mga kababayan, nung elementary kami, bulag na bulag kami sa dilaw. Oo, so, to totoo lang. Ako, sabi ko nga sa iyo, biktima kami ng libro ng dilaw. Kaya dapat ngayon pa lamang, sa elementarya pa lamang, linisin natin yung dapat na linisin. ba? Diba? Kasi kung sasabihin nyo dito, mga kababayan, ba? Diba, na CHED, Department of Education lang si Sara, hindi naman daw yan CHED. Samantalang ang pinapasok daw ng recruitment, mga kababayan ko, eh yung mga, eh yung mga uh, colleges, mga universities. The question ko nga dyan, mga kababayan ko, doon nga lang sa elementarya, itinuturo na na si Ninoy, napakabuting tao, masama si Marcos. Tama ba yun? Sa libro, ang mga bayani, si Ninoy, demokrasya ang dinala ni Ninoy. Ang mag-asawang ito ay ganyan, ay pina, pinalapad nila ang papel at pinabango nila. But Ninoy is a communist. Komunistang tao si Ninoy. ba? Diba? Paano niya, paano masasabi ng mga to na dapat na dapat ang ched lamang ang tutukan at bigyan ng mga ganyang kalalaking budget. Of course, kaya nga tayo meron tinatawag kaya nga tayo meron tinatawag na tinatawag na Department of Education dahil sa unang baitang pa lamang ng ating mga anak dapat diyan ay natututunan ng tamang asal yung karakter ang hinuhubog. Oo. Karakter ang hinubog, di ba? Di ba nga mga kababayan ko? Elementarya, nawala ang mga Marcos. Anong ginawa sa mga Marcos? Sinira sa pangalan ng mga estudyante. Yung bunga ng mga estudyante ngayon, yung mga naglakihan ngayon na nagrarali, na ayaw sa gobyerno. Ganun magpalaki, ganun ba dapat magpalaki ang eskwelahan? Ganon ba dapat palalakihin ang ating eskwelahan, ang ating mga anak? Of course, hindi ako papayag, mga kababayan ko. Para sa budget, para protektahan yung ating mga anak sa mga ano, nagtatangka na gumawa ng hindi maganda sa atin o ma-recruit ng mga itong mga nananamantala ng ating uh, ng ating ka ng kaisipan ng ating mga supling, di ba? Yun ang punto ko dito, di ba? Sa elementarya nag-uumpisa ang karakter ng isang bata patungo doon sa kanyang pagiging kolehiyo. Kita nyo, mga kababayan ko, ito, ito, eto, eto, ewan ko lang, ha, Senator Cheese, I'm not, I'm not, I'm binabanatan dito, but just, I want, I want just to, keep, to be clarified. Hindi ako pabor doon sa pag-question mo dito na 150 million. Kung 150 million lang ang hinihingi ng Department of Education, why not na ibigay natin yan? Kasi unang-una, Department of Education ang nahuhuli sa, pa, sa budget. Ngayon, may tumututok na secretary at vice president, tinatanggihan, tinatanggihan ng ganyan, binaba tinatanggihan ng ganyan, hinaharang pa sa Congress, sa Senate? Di ba? The question dito, sige nga po, malamang sa malamang, eh, hindi naman nakakapag-aral ang mga ibang anak nyo dyan eh. Ako, bilang isang ordinaryong Pilipino, bilang isang ordinaryong mamamayan, nag-aaral ang anak ka namin sa mga pampublikong paaralan. So umaasa kami mga magulang na ang publiko, ang gobyerno ay magbibigay ng magandang ehemplo sa aming mga anak. Paano kung kulang ang uh, kulang ang datos o kakulang kulang ang kaalaman na ibinibigay natin? Ano? E wala kami pampara sa pribado eh. Kaysa po pang publikong paaral lang kami nagpapaaral lang aming mga anak sa elementarya. Di ba? Pag sa pang sa pampublikong elementarya ka ba nagana? Ang dating mga kababayan ko, curriculum na ibibigay, yung curriculum na isusulong ninyo, gustong isinusulong yung dati pa. Of course, kailangan natin mag-upgrade. So paano tayo pag upgrade ng ating mga eskwelahan? Paano natin mapoprotektahan 'yung ating mga anak kung wala naman tayong pera pambayad sa ating uh, sa, sa ating mga eskwelahan? Wala tayong perang budget na nakalaan. Kulang 'yung budget ng DFED na nakalaan para doon sa ating uh, mga eskwelahan. 'Di ba? So kailangan nating magdagdag o mag-increase ng mga bilang ating budget. Hindi lang dapat hindi lang dapat na ano, mga kababayan ko, hindi lang dapat dito tayo natatapos. Pero kung kukontrahin nyo po yung 150 million, ako na po nagsasabi, ibigay na po natin sa DepEd yan. Ibigay na po natin sa ating gover, sa ating uh, DepEd yan. Napag-iiwanan na po tayo. Kailangan po, na nga, kailangan po na mga anak namin yan. Hindi lang po ng bang... Kasi ayoko man sabihin na hindi naman nakapag-aral sa pampublikong paaral ng mga anak ninyo. Sabihin na natin na sa prebado. Pero dapat maintindihan nyo po yung nakalagayan ng mga ordinaryong Pilipino na nagmaasa sa itinuturo ng pampublikong paaralan. Mga kababayan, ito pa, dagdag pa dito sa sinabi niya, mga kapatid. On beating the potential, on beating the potential of proliferation illegal drugs in the school, Escudero believe this is would be never occur of the elementary level. Grabe example example pa lang ng dapat nating sinasabi sa ating mga anak Kailangan ba pagdating ng college saka pa lang nila malalaman masama ang droga Kailangan ba pagdating nila ng kolehiyo Pagdating nila pa ng high school Kailangan ba doon pa lang ba natin sasabihin na masama ang gumamit niyan Everything right now sa social media bukas hindi na bang mga mga bata ngayon. Napakatatalino ng bata ngayon. Kahit sa mo bitbitin, kahit sa mo dalin, a three-year-old girl, merong telepono, they can browse, manood ng TikTok, gumawa ng videos at age of five years old. Mga kababayan, doon nakikita kung ano-ano. Nakikita nyo yan at alam niyan nakikita nyo ang mga kung ano-ano pwede nilang matuklasan. Kung sa elementarya ang bata may, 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 telepono na, napakadali nila ma-browse. What is drugs? Ah, bakit pinagbabawal yan? Kailangan pa ba? Pagdating ng colleges, doon pa lang nila malalaman, nakakasama na yan. This is the sad story. Okay. Let me enter, uh, let, let me putuling dali doon. Kagabi, na ako sa substation 1. Ito ah, totoo to. Nasa substation 1 ako. Substation 1 ng Kaloocan. Mga kapatid, alam nyo, may nahuli kami. Dalawang kabataan. High school. May bitbit -bit na maruwana. How would you believe that? A high school level ay nagte-take na ng isang ng ano pinagbabawal na ano gamot marijuana. Kush. How could you imagine that? Kung hindi kung kung, kung yung mga bata ba na yan na ituro ba natin nung elementarya sa kanila, still grade 2 to grade 3, mga kababayan ko. Na masama gumamit niyan at hindi nakakaganda sa katawan niya. Sa tingin niyo ba pagdating ng high school lang mga yan, gagamit ba yan mga yan kung nakakasama? Hindi kasi sila nabalaan ng grade 1. Same with the same with the problem ng Communist Party. Hindi na ba napapansin? Ito, reality ito sinasabi ko sa inyo. Andun ako kahapo, agabi. Nalaman ko yun. Tuloyin natin. Ito. He say, I would, I, I would like to see the effectiveness of the unstilization of the hodge, uh, hud sum of the lease of the justify once they present their proposed budget to Congress. <laughs> Vice President Sara Duterte earlier defend, defended the DepEd's proposal, stressing education will intervene, intervene with the national security belief that is very important that we mold children who's uh, patriotic children. Correct, patriotic children who will love our country and who will depend to our country. Correct! Tama yung sinabi ni VP Sara Duterte dito, mga kababayan ko. Why? Mga kababayan, kung tatanungin nyo ako, bakit ko pinapaboran? Mga kapatid, unang-una, yung 150 million pesos na yon for upgrade for our school, diyan kukunin yung budget ng ROTC kung mapapasa. Diyan din kukunin yung budget na, bak bakit na? Ito, ito, haka-haka ko lang. Mga kababayan ko, haka-haka ko lang to. ha. Haka-haka ko lang to. Diyan din kukunin, mga kababayan ko, diyan din kukunin yung uh, budget for the ROTC, budget sa increase ng ating mga sahod ng mga guro, dyan din kukunin. Kasi sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, na curious ako eh. Sabi niya kay BP Sara, inutusan niya, gumawa daw ng paraan si BP Sara Duterte para magkaroon daw ng, magkaroon daw ng increase itong uh, sahod ng ating mga guro. Well, that's, uh, that's the president said, mga kababayan ko. So, syempre, kung magkakaroon man ng proposal budget itong si BP Sara Duterte for the Congress and sa Senate, kung aaprobahan mga kababayan ko, eh maibibigay yung 150 million na yon. Dagdag pondo ngayon ng DepEd yon. Pag nagkaroon ng dagdag pondo ang DepEd, of course, mga kababayan ko, magkakaroon tayo ng magandang ano, magandang pag pag-uusap, uh, magandang, pag magandang uh, pagtuturo sa atin. Bakit? Mapopondohan na yung mga programa eh. Bakit kung may programa ba sa isang eskwelahan kung walang popondo? May programa ba sa eskwelahan natin? Magkakaroon ba ng programa ang eskwelahan natin kung walang popondo? Tatakbo ba ang mga curriculum sa atin kung walang pondo? Tatakbo ba yung mga, yung mga activities ng mga bata sa paralan kung walang po pondo? Of course, magkakaroon ng pondo yan. Mga kababayan ko, kailangan ng pondo yan. Example of CAT. Ba't sinabi ni BP Sara Duterte dito? Na, sabi niya dito, maliwanag ito. Oh. She say, believe and love and dedication. Ito, Vice President Sara Duterte depends on the proposal stress, uh, stressing the educational intervene with the national security believe that uh, very important and we would mold the children who are patriotic children who loves our country. Diba? Bakit, ba, bakit nga ba nasabi ni BP Sara to? Example, anak ng, hello po sa inyo, Tatay Jack Example, anak ng isang militar. Mga kababayan, anak ng isang militar. Bakit yung, yung anak ng militar, mahal yung bayan? Because naturuan ng tatay. Naturuan ng nanay. Bakit yung sibilyan galit sa gobyerno nagrarally? That's the question. The million question ay yan. Bakit yung aral pinapaalam sa pinapaalam sa kanyang anak na mahalin mo ang ating bayan? Yun ang kulang sa atin, mga kapatid. Yun ang kulang dito. Yun ang kulang sa atin na kailangan nating isulong, kailangan nating gawin kasi sa atin mag-uumpisa. Pero the thing is, merong isang senador na kina, tila ba kine-question ang pagkakaroon ng 150 million budget ng Department of Education. Like I said, mga kababayan ko, hindi po sa CHED nag-uumpisa ang pag-unlad at pag pagkakaroon ng maayos na kaisipan ng ating bata. Nag-uumpisa po yan sa elementarya dahil sa pagtuturo ng ating mga guru. Kung, kung ang mga guru natin, ay gugutumin natin, bibigyan natin ng mababang sahod, maganda po ba ang kanilang magiging iba budget? Wag natin, si, wag natin patayin ng ating mga guru sa maliit na sahod. Mano man lang, maidagdag natin sila, isabay natin sila sa mga katulad na PO1 na polis na sumasahod ng 40 to 38,000. Hindi yung 33,000 na pinagkakasya ng ating mga guru. Di ba mga kababayan? Yung ibang guro, baon sa utang, loan. Real talk to ha. Real talk to. Mga kapatid, yan ang totoo dito. Kailangan din natin ipaalam sa kanila yan at ipaalam na ito ang mga nangyayari. That's the saddest uh, part, mga kapatid. Di ba? Isa pa, mga kababayan ko, hindi po sa CHED nang gagaling ang unang baitang. Sa DepEd po nang gagaling ang unang baitang dahil sila ang may hawak ng prep, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, ato grade 12. Mga kapatid, ang Department of Education po ang may hawak niyan at nang nangangasiwa at nangangalaga. Kaya mga kababayan ko, isipin po natin, kapag ang Department of Education ay maliit ang budget, of course, pagkakasyahin nila yan. Kung ano lang ang mapagkasya ng yun lang din na maituturong ituturo ng ating guru at gipit din sila sa kanilang budget dahil hindi rin nila magagawa yung mga activity na dapat na ginagawa ng ating mga anak. Okay? Sana 'wag pong kontrahin ito. Mahalaga po sa mga kabataan to, mahalaga sa mga bata ito, hindi lang sa mga matatanda, mga kababayan. Yun lang po para sa akin. Kaya panawagan ko kay Senator Cheese Codero, please ibigay niyo po ang 150 million para sa ating mga anak para sa aming mga anak. Kailangan po ng mga kabataan yan. Hindi lang po sa seguridad laban sa NPA, bagko sa pagpapaunlad po ng katalinuhan ng mga bata dito sa Pilipinas. Yun lang po, Senator Cheese Escudero. Exclaimer, hindi ko po kayo binabanatan.